Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang G, tambalanista from Bacolod since 2010. Sumulat ako para ibahagi ang aking long road to forever. After college in 2003, lumuwas ako ng Maynila at nagtrabaho sa isang kilalang shipping company bilang telemarketing officer. Dito ko nakilala si Baste. He texted, "Hi, pwede makipag-text mate?" Dahil di ko alam kung kanino galing, dinedma ko. After 3 days, na-curious ako kaya tinanong ko kung sino. Kilala daw niya ako at lagi na nakikita pero hindi ko daw siya kilala. Ay, mga pa-mysterious nung araw, mga ganyan yan eh. After a week of being textmates, nagpakilala siya. Sa same building pala kami nagtatrabaho at nakuha niya yung number ko sa guard kung saan ako nagpapaload. Niyaya niya ako mag-lunch. Pumayag naman ako pero sinama ko yung 7 years old na anak ng guard namin. Sinagot ko si Baste after 3 months. After 3.5 years, nagpakasal kami. I was 25, he was 32. Maayos ang pagsasama namin nung simula. Lumipat ako ng work dahil mas maganda ang offer. Kung dati sabay kaming pumapasok, nagla-lunch at umuuwi, biglang hindi na. Naging busy ako sa trabaho at minsan late nang nakakauwi. Nung una, matyaga pa niya akong hinahatid at sinusundo sa work. Hanggang dumalang ng dumalang. Minsan pa may overtime daw siya at hindi na umuuwi sa bahay. Laging wala kapag weekend at kung sakaling umuwi, lasing. Naging toxic ang relationship namin lalo pa at lagi siyang nakakantsawan. Matagal na daw kami pero hindi pa kami nagkakaanak. Nagpapacheck up naman ako sa OB-GYN at ginagawa ko ang lahat pero hindi ako nabubuntis. 6 na taon na kaming kasal nang isang araw nag-text siya habang nasa opisina. Gusto na daw niyang makipaghiwalay. Iniwan ko ang trabaho ko at nagmamadali akong umuwi. Nag-usap kami ng harapan. Na-fall out of love daw siya sa akin. May nabuntis daw siyang iba at kailangan siya ng anak niya. I was broken beyond words. 1 buwan akong hindi nakakain ng maayos. Pumapasok naman ako sa trabaho pero I would have anxiety attacks. My boss was kind enough to grant me a 30-day vacation leave para ayusin ang sarili ko. Umuwi ako ng Bacolod para makasama ang family ko. Naka-move forward ako after that. After 2 years, I have totally moved on. Hindi na masakit. I met Eman. We became friends hanggang sa inamin niya sa akin na crush niya ako dati kaya lang I was married. One day, pumunta siya sa boarding house at may naganap. Walang mahabang ligawan or bonggang proposal na nangyari. We just decided na we wanted to be together.
My annulment with Baste was granted in 2018. And a year after, nagpakasal kami ni Eman. Wala pa din kaming anak pero hindi nagbabago ang pagtingin niya sa akin. Kung mabibiyayaan daw kami ng supling, bonus na lang. Hanggang dito na lang tambalan. Sana ay nabigyan ko ng pag-asa yung mga winasak ng pag-ibig. Believe in second chances. Have faith that you will live your happily ever after. Ang inyong tambalanista, G. Ayan. Si G and Eman. G-man. Yan. Ang ganda ng ang ganda ng lesson na binigay ni G sa kwento ng Mahiwagang Bornay. And it's not just about your love life. It's really about second chances. It's really about hope, having hope na pwedeng magbago ang lahat, 'di ba? Yun lang yun eh. In the case of G, sa kanya love life, 'di ba? Yes. Syempre yung feeling na niloko, yung feeling na hindi maka-move on, Yung feeling na wasak. Correct, 'di ba? Broken beyond words. Yun yung sinabi niya, yung feeling na talagang literally parang kinumos yung puso, nilagay sa loob ng blender, tas blender, ganun kadurog. Correct. 'Di ba? Ganun Sakit nun, no? Literal na nararamdaman mo talaga yung sakit eh. Yung parang talagang may kumuha ng puso Mahiwa mo. ka nga lang ng kutsilyo, ang sakit Kaya na nga eh. Ito pa kaya blender yung puso mo. Tama. Try mo. Diba? Gano'ng kasakit yun? Sakit talaga siya eh. Yes. Super duper. Pero, nagkaroon pa rin ng ibang happily ever after. O yun. So, merong kung ano man yung sitwasyon na nandyan ka ngayon, na parang feeling mo hindi ka makaka-move forward, hindi ka makaka-move on. Kung in terms of love life, parang feeling mo, siya lang yung pwede magmahal sa iyo ng ganyan. Akala mo lang yun. Correct. Oo. Meron pa palang ibang pwede. At marami sila. Sa true. Diba? Lahat tayo, relate sa ganitong klase ng kwento kasi halos lahat tayo ay naka-experience ng ganitong klase ng pain na nung una akala natin hindi natin aakalain na hindi tayo mabubuhay nang wala sila. Pero wag ka, diba, lahat naman tayo pare-parehong nag-move on. Habang binabasa mo ito, partner, malamang lahat ng mga nakikinig sa atin na dumaan sa pain ay nakarelate at nag-flashback ka yung hurt na naramdaman nila noon. Namutawi muli sa kanilang mga alaala. Grabe, no? Iyak ako ng iyak nun. Correct. Grabe, akala ko hindi ko talaga kakayanin. Hindi ako makapasok sa trabaho. Wala akong kinakausap. Hindi ako kumakain. Totoo yun, wala kang gana sa buhay. Kasi nga, you're in pain eh. Tama. Diba? May pinagdadaanan ka, pero wag ka. Itong oras na to mismo, natatawa ka na lang. Diba? Bigla ka natatawa sa sarili mo, ay grabe, nagpakatanga ako sa kanya. Ay grabe, akala ko talaga, siya na yung huling babae o lalaki na mamahalin ko, pero hindi pala. Oh, diba? At nandidiri ka na sa kanya. Ilang piyesta ang hindi ko kinainan. Oo. Diba? Ilang samgyup ang hindi ko tinira. Diba? Dahil iyak ako ng iyak sa kanya kasi feeling ko siya lang ang pwede magpaligaya sa akin. Correct. Tama ka naman doon. Oo. Feeling mo lang yan. Diba? Pero wag ka ngayon, diba? Dirindiri ka na sa kanya. Oo. Siya yung kahalikan ko dati. Nagpakatanga ako sa kanya. Or di naman kaya, wala ka nang natatandaan sa kanya. Alam Pwede mo din yun? ganon, Pwede din ganun na parang, 'di ba? Kung sabi nga ni partner habang nakikinig kayo ng kwento, I'm sure lahat ng pinagdaanan na 'yan, nag-flashback sa inyo yung mga ex ninyo. Oo. At kung mag-flashback, halimbawa ngayon, nag-flashback sa atin yung mga ex natin, i-flashback nyo po mga kabisyo, bilang throwback naman ngayon. Pilitin niyo, huwag niyo kalimutan. Hindi ba't natatandaan nyo sila? Na maaring natatandaan nyo rin yung mga pinagagawa ninyo together, pero hindi na ganun hindi na in the same light. Na parang katulad ng dati. Correct. Ikaw yung mga ex mo, partner, kung aalalahanin mo bigla, isa, dalawa o tatlo sa mga naging karelasyon mo noon, ano na yung nararamdaman mo? Wala. Ano yung posibleng Maski emosyon na mamutawi or mangibabaw ngayon? Wala. Maski yung parang ew, yuck, kadiri. Wala. Oo. Kasi dadating ka dun
Pero nung kayo, mahal na mahal mo. Nung naghiwalay kayo, kala mo ikamamatay mo, di ba? Pero eventually pala, makaka-move forward ka pala. Tapos pag tinandaan mo sila, marirealize mo, ay, wala. Ako wala eh. Parang ako, hindi ako galit. Nakalimot ka na talaga. Oo, pag nakita nga kami, baka meron ako isa na nakita eh. Oo. Nakita ko siya sa time zone. Okay. Kasama niya na din yung asawa Junakis niya. Oo, hindi ko alam kung nandun yung Junakis niya. Pero wala lang talaga. Tapos iniisip ko, ano na nga ba mga memories namin nito? Tapos na-realize ko. Na-realize ko nga. Sige nga kami dati nung mabilisan. Parang wala na nga ako matandaan eh. At na-realize ko nga, partner, ulam ko nga nung umaga, remote ko na. Siya pa ba na ilang taon na yung nakalipas? Totoo. So, lilipas din talaga. Correct. So, kapit ka lang. Kasi akala mo lang at this point na sobrang sakit, na sobrang hindi mo kakayanin. imposible. Parang feeling mo, it's so impossible. Parang hindi talaga eh. Parang hindi na, kahit kailan hindi natatamis yung asukal. Kahit kailan hindi nasasarap yung paborito kong sinigang kasi parang feeling mo lahat mapait, lahat bitter. Akala mo lang yun. Correct. Makaka-move on ka din. Kaya kapit ka lang. Kapit ka lang. Wag kang bibitaw, wag kang bibigay. Ibig sabihin na wag kang bibigay yung may pumaltik sa utak mo, wag. Kasi, kaya mo yan. Totoo. Madaming pinagdaanan nila yan na akala nila hindi nila carry, pero carry pala nila. Kami pag nag-uusap-usap kami mga magkakaibigan, yung random conversation lang, random yung topic, tapos bigla nagkaungkatan ng Ng mga ex. Nagtatawa talaga kami sa isa't isa. Sabi namin, kunyari, alam mo ba, Nicole, dati talagang awang-awa kami sa'yo. Tapos pag dinidikdik namin yung kwento na yun, diring-diri siya sa sarili niya. Tapos nagtatawanan na kami. Gano'n, parang ginawa ko yun. Kaya sabi mo talagang araw-araw mo kami niyayaya, tara, inuman tayo. Sabi niya, grabe talaga, gano'n iniyakan ko yung babaeng yun. Tama. So, gano'n yun, lilipas din kasi siya at magiging katatawanan na lang for some, ha? At yung iba, ako naman, kunyari maalala ko, wala na din ako masyado maalala doon sa mga naging ex ko, pero naalala ko yung emosyon na naramdaman ko noon at pag naalala ko bigla yun, nandidiri din ako sa sarili ko na parang, ginawa ko talaga yun. Bakit ko ginawa yun? Parang diba? minsan hindi mo mapaniwalaan yung sarili mo na nagpakatanga ka sa taong yun. Bakit naging gano'n? Hindi ka nag-isip. Oo. Bakit gano'n yung reaction ko sa kanya? Correct. Bakit gano'n yung naging tama yung response ko dun sa separation namin. Oo, correct. Na parang handa mo, promise, magbabago na ako. Promise, ibibigay kong lahat ng gusto mo. Mga ganun yun tipo. yung pagmamakaawa mong eksena, tapos diba? pag na-realize mo siya ngayon, mandidiri ka talaga. Kaya nga. Totoo yan. Yung isa ko nga kaibigan, partner, nag-ahit pa ng isang kilay. Isa lang talaga, ha? So kapag ka nakikita, kaya ang buti na lang na uso yung microblading, napantay yung kilay niya. Pero sa totoo lang, yun din yung isa sa mga... Babae ito, nag-ahit ng kilay. Isang kilay lang. Isa lang. Isang buo, inahit yung isang buo. Yung parang sa galit niya na parang wala nang pwede. Parang wala nang pwede magmahal sa akin. Yung mga ganun, parang mga ganun. Tapos pag binabalikan namin, natatandaan mo ba yun, friend? Sabi niya, wag mo na maalala. Buti na lang talaga may teknolohiya na. Sabi ko, di ba akala mo nun parang di mo kakayanin? Totoo yun. Tapos isipin mo, nag-ahit ka pa ng isang kilay lang. Kakaiba. Di ba para sa kanya? Tapos ngayon, iba na. Totoo. Nakalimutan mo na talaga. Lahat tayo nag-flashback ngayong oras na ito habang kinikwento sa atin ni anong pangalan? G. Yung kanyang kwento. Lahat tayo nag-flashback yung mga natin, malulungkot na araw na tayo iniwanan ng mga jowa o nakipaghiwalay tayo sa kanya. Pero at masakit talaga yan, ha? Alam mo, correct. syempre para sa mga tao naka-move on na, parang madali na lang namin sinasabi. Diba? Kami na mga nahanap na yung aming happily ever after. Madali na lang talaga siyang sabihin eh. Palibasa kasi pinagdaanan. Pero nung yung time na yan ngayon, 'di ba, na pinagdadaan mo, talaga masakit yan. May mga gagawin ka mga bagay na hindi mo ine-expect na pwede mo palang, posible mo palang gagawin. Totoo. Like mag-ahit ng kilay, mamundok bigla kahit hindi ka naman talaga namumundok. Mga ganun mga bagay, mo yan mga ways mo yan to cope. Correct. But don't worry, malalagpasan mo din yan. Yes, in due time. Nako talaga, sa sarili mo, ginawa ko talaga yan. Mandidiri ka. Talaga lang. Tatawanan mo lang lahat yan. Sa true. So, kapit lang. Salamat again, G, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!